Hey guys, good morning. Nandito naman tayo ulit sa panibagong vlog natin. Ito pala yung Daewoo na dump truck. Ang issue pala nito guys, no? Hard start. Bale yung una na troubleshoot natin, ito muna yung injection pump nya. First time pa lang siguro ito matanggal yung injection pump kasi yung grabing dumi. Hard start siya, tapos pag mag-init ayaw na talagang umandar. Yan yung chief mechanic natin. So Chip, good morning Chip. Okay man. Ano, umpisa na tayo. Umpisa na daw, tanggalin na yung injection pump. Ito pala yung kuano, sinilip namin yung timing. Yan yung timing nya sa injection pump. Balit sa bago matanggal yung injection pump, may cover pa sa dito sa taas. Dito na cover nya. Tapos may kuan pa siya dito, no, sa ilalim sa flywheel. May timing mark din. Guys, sigat na lang tayo guys, siga. Ito sakit mo. Akala ko na to. Sa toolbox to, dito to. Yan mga kamekanik. Diyan yung kuha niya, yung timing mark niya sa flywheel. Bisa asalan dia sa taas. Okay guys, yan yung timing mark nya. Flywheel, medyo malabo lang kasi yung cellphone natin hindi maganda yung quality. Nasa 15 degrees yung timing mark nya sa flywheel. Saka muna natin tanggalin yung kailangan masiting malagay natin dito, no, sa timing mark niya sa flywheel para pagbalik natin ng injection pump naka-timing talaga siya. Itong issue pala no nung kuwan na to, ang dump truck na to ay kuwan hard start. Tapos pag ang ginagawa ng driver dito, pinakatihan na lang ng kuwan ng gasolina, Coca-Cola. Yun ang sabi ng iba, Coca-Cola daw, pero ang laman gasolina. Yun guys, yung timing niya. Baklasin na lang natin to, itong 4 na bolt kabilaan. Kung gusto nyo guys, no, mag-comment para sa video natin. Comment nyo lang para malaman pa namin, madagdagan pa yung nalalaman namin.
isa pang problema nito mga kamekanik, ito yung problema. Bitin sa akin akan kam. Mas bintin dito na doon. 70 na sakit. Bintin na. Dito kay Jonas daw, hulam no kay Jonas ito. Tapos kauban ako. Yung mo hulam daw 17. Ito yung problema ko, mga kamekanik. Comment nyo naman kung paano to tanggalin yung injector nya. First time pa rin kasi itong ma-encounter. Walang lock siya. Comment na lang guys kung sino man no, sa inyo nakapanood dito sa vlog na to. Comment nyo na lang kung naka-experience ba kayo nito magtanggal ng injector ng Daewoo. Be it siya mga guys, be it. Tapos may isa rin tayong unit dito na ginawa, yung torque rod bushing yun. Ang problema lang natin itong snap ring. Wala pa tayong snap ring, pabili pa tayo yung pang heavy talaga na snap ring. Uwo to guys, uwo na dump truck. Yan. Bali dito nakalagay yung mga sira na busing niya. Dito sa guys nakalagay. Grabe din palang kuha nito, 0-0 sa masikip tanggalin. Kailangan matyaga. Dito naman yung isa sa likuran. Nakakuha ka? Okay guys, walang unit yung sa auto service natin, kaya dito muna tayo sa mga heavy equipment. Yan, tinatanggal na yung bolt ng injection pump nya. Ang dirito sa likod to matanggal ba? Oo. Makakuot siya? Hindi na kailangan nga tanggalon ang intake. Guys, first time ko pa rin to no, na magtanggal ng injection pump ng Wuhu. Wuhu yung Daewoo. Yan palang Wuhu. Okay guys, torque rod bushing lang yung problema niyan. Ito na, sinisilip na ng chip kung paano tanggalin yung bolt sa ilalim na masikip. Ang pyesa nito guys to, okay din yung hatak niya, okay din, walang problema. Yung sa usok ng tambuso niya maganda din, yung usok niya normal lang.
Ang problema lang nito guys, hard start, tapos kailangan pa ng katihan mo pa siya bago mo pa siya mapa-andar. Guys, yan na lang muna no yung vlog natin. Sana mapanood nyo at comment na rin para kahit kunti madagdagan yung kaalaman natin dito about sa Daewoo na injection pump. Okay guys, thank you guys. God bless po sa ating mga kamekanik.